Angels. Hi, my name is Claire. My name is Lourdes. My name is Badet. And today's video is we're going to do a mukbang challenge. So, Jollibee. Yes. So, meron tayong Coke. iced tea. Iced tea ba to? Yes? Oh. Tingnan natin. Wait. Check natin. Iced tea. It's iced tea. Wala siyang straw, guys. Yan, iced tea. Iced tea siya. Okay. Yes, it's iced tea. So, ayan. And meron tayo dito. Buksan na natin to. Meron tayong spaghetti, Yeah? burger, and french fries. Yes. So yummy. Yummy, yummy. Yeah. So, ito na sila. Yan, meron tayong french fries. Or spaghetti and burger. Yes. So, let's eat. Okay. So, guys, kain na tayo. Guys, sorry maingay kasi mag-birthday sa labas. Oh. Okay, so nagpapabiyato siya ako kasi nawakan ko yung pusa, guys. Pero nag-wash ako na ngayon. Yung spaghetti. Yes. Andito si Kitty. Parang ayoko gasa na turuan. Ay, yung haluan. Andito si Kitty. Yes. Yan. French fries. Sino may birthday, Mama? So, And guys, meron kaming dessert. yeah. Ice cream. Diba? Ayan siya, guys. Thanks. Kain mo na tayo. Sasaw-saw ko to sa ice cream. Ure. Sabi ko na. Ito. Ito. Yan. Ang sarap, ma. Favorite ko to pag kinagat to, guys. Kala ko na lang. Nasira ko yung sakit. Yep. Yes. Nandito lang, guys, sa likod namin si Kitty. Yes. Okay. Dito siya, tayo yun. Yeah. And then natin ice cream. Oh my gosh, ang tigas ng lalagyan niya. Ang tapat. French fries. Oh. Spaghetti. Kaya mo naman natin ng dito. Ako nilalang ako dito.
mabagsak na yung dress niya. Chocolate flavor siya, guys. Oh. Mamaya, iinit na siya, no? Pagkain ni Mama. What's this one? Amazing Mahalo Burger. Ayan siya, guys. Oh, wow. Bacon din, Mama. Ah! Ayun yung food ni Mama. And may ice cream din siya. Gusto mo, Mama? So, maraming pagkain. Ito. Okay. Kaya natin ito spaghetti. Ice cream. Iba din yung favorite ko. Marshmallow. Marshmallow ko hindi. Wala akong marshmallow. Ayun. Ha? Marshmallow yun. Wala. Ano ba yung putin mo? Hindi tayo magkapareho. Chocolate mo akin eh. Chocolate and marshmallow sa'yo. Akin, chocolate and vanilla. Tapos sa'yo, chocolate. Wait ka pa. Puti ano? Lasang marshmallow. Wala. Puti. Marshmallow. French fries. Spaghetti. Kaya ito yung flavor sa akin kasi may cookies. Then guys, patapos na kami.
ko pa naubos yung burger ko. Me too. Ubusin ko muna yung ano ko. Ako di ko pa naubos yung ice cream. Yung burger. Ito yung spaghetti and pati yung ice cream. Kasi makikita na yung ice cream. Ayun. Tulog mo sa baby. Okay. Last tayo lang ito. Ito na lang yung last ko. Ito, ice cream. Nakakainin ko ito. Ayun ito. Later na. Pwede mamaya. Snack. Sabi mo naman. Yung mga burgers natin. Okay. So guys, don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more upcoming videos. Bye! See you on the next vlog, guys.